Lihok na karon si Sir Trillanes mga kasama lagi aron limpyuhon ang iyang pangalan. Okay raman ni kay kita man tanan natay mga tawhanong katungod natay mga natay freedom nga magpasaka og kaso kung maipit o dunay mga allegations batok sa atoa, pero kung kana lang yun kung hinlo lang gyud ang atong pangalan og tinuod nga wala gyoy kamatuuran ang maong aligasyon. Straight to the point. O gatoa di ay paminawon mga kasama ang usa ka interview kang kanhi Senador Antonio Trillanes kabahin kung unsa ang iyang gibuhat pa sa Department of Justice. Ngayong araw po ay ako ay nag-file ng iba't ibang kaso kina Levy Baligot dun sa 18 ex-soldiers, kay Mike Defensor, kay Jason sa Cathy Binag, tsaka Lorraine Badoy. Ito ay ukol dun sa kinalat nila na ako daw ay tumanggap ng $2 million panuhol dun sa ICC investigators. Hindi po totoo yan. Wala ako natanggap na $2 million at kung anumang halaga mula kay saldi ko para sa ICC operations. So itong ginawa nila ay paninira lang, hindi lang sa akin, kundi doon din sa mga investigador ng ICC to cast doubt doon sa integrity ng ICC investigations. Ang hinala ko na ito ay gagamitin ni Kaufman para panabutahe dun sa trial, dun sa kaso sa The Hague. Ito na nga, nasa katuparan dahil kahapon ay sinabi niya na gagamitin niya yung mga aligasyon itong mga ginawa nila Levy Baligot. So hindi natin papayagan yan, kaya ito, nagkaso tayo ngayon.